Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle, the ever loyal and charming Dagon. Hi! And Tita. Tanya, hot, yummy, fresh pa rin sa 2024 Chinita. Isa raw akong panganay maker. Opo, 5 na po ang mga anak ko at puro po sila panganay. Red flag po ba yon? Wow! Yang-hiya naman ako. Gawin mong 6 para red flag. Ako po pala si Dindo ng Sauyo, Quezon City. Isa po akong engineer. Kung saang lugar po ang project na ma-assign ay nagkakaroon po talaga ako ng panganay na anak. Isa po sa Bohol, isa sa Batangas, isa po sa General Santos City, isa sa Pampanga, at isa sa Bulacan. May dadagdag po, sabihin nyo lang. Lahat naman po ay sinuportahan ko kahit papano ay nagpapadala ko ng allowance sa mga nanay ng anak ko. Pinaghati-hatian na lang nila kung anong binibigay ko. Hanggang sa nakatagpo ako ng isang architect na maganda, sexy, maputi, at isa siyang single mom. May isa siyang anak, si Stella. At dito na tumulo ang Mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Kumusta? Kamusta? Sobrang gabi na. Ano nangyari? Oh, kumusta meeting yun? Late ka na. Ayoko. Ikaw yung late. Ikaw yung late. Gabi na pala ako. Ano ba naman ako? Sorry. Alam mo naman ako, joker ako. Hindi, Pasensya natang ka na eh. Meeting eh. Oo nga, pasensya ka na. Wala Lalo na tayong mapuntang bar ngayon. Gabi na. Oo nga, na Saan kaya. tayo magiinuman? Sorry talaga. Okay lang. Tsaka, Okay lang. Basta kaya ikaw. ko, carry ko pa kaya mag-inom? Baka mamaya kalad ka rin mo, buhati mo na ako pa uwi. Wala na rin tayong mapuntahan na alauna na ng madaling araw eh. Saan pa tayo Tingin bar mo ngayon? ba? Tingin mo ba? Ikaw, may dala akong alak dyan dito sa sakyan. Hindi, pero kung hindi ayaw mo uminom, okay lang naman. Ayoko. Kain gusto ko. Kain. Sa sobrang pagod ko sa maghapong meeting, gusto ko ng kain. Pwedeng kain? Ayaw mo uminom. Ang usapan natin, inom tayo eh.
Alam mo naman, nagbibiro lang naman ako eh. Tsaka, ayoko ng ganyan. Yung inuman sa sasakyan. Oh, okay. Ayaw mo talaga, ha? Di sige. Sorry na. Kain na lang tayo. Kain na lang tayo. Makakakita pa tayo niyan. Okay. Grabe, naubos mo yung noodles, ah. Gutom na gutom kasi ako. Salamat dito tayo kumain sa... Asan ano pangalan nito? Ang sarap ng ramen dito ah. Raminegi? Oo. Salamat. Alam mo yung yung Mendocoro sa may MOA, masarap dun. Next Try time. na next time. Walang problema eh. Sige, kung may next time. Bakit? Wala nga. Wait lang, may re-replyan lang ako, ah. Ba to? Madaling Daming araw. kachat. Hindi, yung boss ko to. Alam mo ba, red flag ko yan? Yung magkasama kayo, tapos ang daming... Yung cellphone ng Hindi, cellphone. boss ko nga to eh. Sorry Ayoko na. ng ganyan. Sorry, umiinit ulo ko sa ganyan. Ikaw naman, masyado naman. Hindi ako masyado. Red flag yan sa akin. Alam mo naman na busy ako sa meeting, di ba? Tapos pagdating sa date, cellphone ng cellphone. Ayan na, ayan Uwi na ayan tayo. Ay, hindi, wait lang. Yatid mo na ako. Ano naman, napaka matampuhin naman. Wala na nga, oh. Ano na ba tayo? Kailan ba ako sasagutin? Wala naman ako. Sige nga ito. Ayan. O, ba't mo binibigay yung cellphone mo sa akin? Ayan, yung password ko. Password ng FB ko, ng IG ko, password ng cellphone ko, nandyan. O, bakit? Nanay mo ba ako? Hindi, para malaman mo na willing ako magbago para sa'yo. O, patingin nga. Sige nga. Mamaya na. Yung mga hindi pa naburay. Dali lang. Excited naman. Alam ko na yan. Ganyan pala. Offer pa kayo. Hindi. Sinusubo. Ako na, titingnan ko. Mamaya na, Tingnan ko nga ng IG mo. Usap muna tayo. Patingin muna. Bago tayo mag-usap. Patingin kung gaano karaming kachat. Hindi, di ba sinabi ko na sa'yo na Demo, puro model pina-follow mo. Puro model. Alam na. alam nga naman lalaki yung ipapalo ko. Bakit? Motivational. Hindi pwede yan. Baka sabihin nila. Tingnan mo. Hindi. Deleted lahat. Walang laman. Ako, wag Hindi, ako. wala naman talaga akong kachat na yun. Kung may lolokohin ka, wag single mom, ha? Wag mga single mom. Alam na namin yan, Dindo, please. Hindi. Ano ba naman to? Stella, hindi naman kita minamaliit. Ano password mo ng iCloud? Hindi ako, Ng hindi ako ng- iCloud eh. Android ako eh. Anong password mo? Wala, hindi ako gumagamit ng ano. Hindi. Ito nga. 'Di ba? Inamin ko naman sa 5 yung anak ko. May sa Bohol, Jensan, Pampanga, Bulacan at Batangas. Aminin mo, ilan talaga? Wag mo nang bawasan. Alam ko binabawasan mo yan eh. Ako, inamin ko sa'yo, single mom ako. Isa yung anak ko. Inamin ko nga 5 eh. Pero Aminin mo na, alam kong meron pa. Hindi mo pa hindi ko alam inaamin lahat. kung natuloy ba yung sa Bataan. At saka sa Pangasinan. Nagka-project din ako dun eh. Wala na rin silang paramdam. Sinabi lang nila that time, buntis. Pero So, wala. hindi mo sure talaga kung ilan? Basta 5 yung sure na Grabe naman! Dindo! naging honest lang naman ako sa iyo ah. Anong masama doon? Kayong mga babae, pag naging honest kami, naging masama kami. Dindo, 5 tas di mo pa alam kung... Diyos Is ko, it- ano ba ito pinapasok ko? Wala pa nga napasok eh. Nagtanong. Napakabastos mo talaga. Kaya dami mo nabobolang babae. Yung mga ganyang Thailand. Hindi nga Mga sinasabi. ganyang salitaan. Alam mo, gusto ko na umuwi. Naiinis ako, Babae naiirita ako. Promise, hindi ko alam kung natuloy yung taga Bataan at saka taga Pangasinan. Promise. Last. Hindi mo na ulitin. Last. Hindi mo na Hindi ulitin. na ulitin. May isa pa sa Davao. Last. Pero hindi ko alam kung natuloy din yun. Kasi,
galing Jensan, Davao yung flight namin. Eh, may nakilala akong ano dun. Tapos ang dami mo pang ka-chat, Dindo. Binura ko na nga. Binura mo, chinat mo lang ngayon. Sabi ko ba binura ko na. Kasi nga, gusto ko Ba't nang ka pa magbago. nagbay? Ba't ka gusto mo magbago? Para sa'yo. Bakit? Sino ba ako? Ikaw yung gusto kong makasama. Paano ko malalaman na ako yung gusto mo makasama? Ayan na nga Binigay ko na nga lahat ng password ko Patingin, i-enter ko. enter mo lahat yan Promise. Promise wala nga. Magbabago ka na. Sabi mo, sumpaman. Sumpaman. Ako. Nanunumpa. Nanunumpa. Tawat-tawat. Ano ba? Ayusin mo talaga. Bay, magpanatang makabayan pala kayo dyan, Bay. Bay, nagpanatang makabayan ng avatar, Bay. O sige, kung mahal mo talaga ako, 1 linggo ka hindi magsa-cellphone. Hindi naman pwede yun. Kukontakin ako ng mga boss ko. Alam mo naman yung... Ano yung assurance ko na hindi ka nauulit? Ang dami mo na anakan. Tsaka halimbawa, I-open mo yung... Alam mo naman yung ano ko. Social media ko. I-open mo sa phone mo. Alam mo naman yung password at username. Para sure ka. Wala na talaga ako i-chat. Wala na ako yung mga anakan. Promise. At kung meron Ilang taon kung ba yung meron bun- man na ako anakan, ikaw na yun. hindi na ako kinikilig sa ganyan. Ilang taon na ba yung bunso? Ilang taon na yung bunso? Yung bunso, Yung pinaka-bunso. 2 months. Paano mo At least hindi pa ako panganak. Oh, di ba? Paano mo napapangako sa akin? Na. Na hindi ka nauulit? Open na nga sa'yo lahat yan, Sa'yo na nga lahat yan, Ano pa bang problema? Open na nga sa'yo lahat. Kita mo naman yan pag may kachat akong iba. Wag na. Promise ah. Promise ikaw na. Pag ikaw isang mali mo lang wala, di na ako marupok sa 2024. Oh, promise. Sure ka, ha? Promise talaga. Promise ah. Promise. Sa tingin ko po, Uncle Dagol at Tita Tanya ay nahanap ko na po ang aking katapat. Na-fall po ako agad kay Stella. Di tulad ng mga naging ex ko na naging nanay ng mga anak ko, sila yung humaling na humaling sa akin. Di naman may pagkaila ang aking gandang lalaki. Subalit iba po si Stella sa kanila. Isang gabi tinawagan ako ng kaibigan niya. Galing daw silang party at lasing na lasing si Stella. Kaya sinundo ko po siya. Mars, lasing ka na, Mars! Hoy! Okay lang to, Mars. Anong okay? Kaya ko Lasing ka na to. nga eh. Dali, ano pa? NSC ba? Tama na, uy! Kanina inubos mo na yung blue label. Black label, green label, red label, lahat ng... Okay Eh, lang. anong label nyo? Anong label nyo? Ay, kami na, di ba? Kayo na! Oo. Tapos ano na? Wala pa. Huwag mo na tayo pag-usapan yun again. Lasing ka na nga, pinasundo. Tinawagan ko na si Dindo para sunduin ka. Uy! Tinawagan. Hoy! Magpati tayo! Ano ba? Tumigil ka nga dyan! Thomas! Yo, yo, yo! Saya talaga. Mars, lasing ka na. Tama na uminom. Tama na.
Ayan na yung boyfriend mo. Mars, Hoy, tama na nga. Makikita ka niya na ganyan. okay lang. Sabihan mo kay Dindo. Susukan ako, Mars. Ano nangyayari sa'yo? Hi, Dindo. Ay, hi Trix. Ayan na lasing na. Tapos na yung party. Gusto pa mag-after party. Tara na, hatid na kita. Sige, body mo na ako. Hindi ko na kaya. Liga. Trix, thank you ha. Sige, ingat kayo. Bye, Mars. Ikaw kasi uminom ng uminom. Alam mo namang dali ka lang malasing, wala ka ng dosage. Bakit bawal ba uminom? Oo, hindi naman bawal, pero ay, hindi mo na Ay, kaya. sige, nakanta na ako eh. Pasok. Dindo. Uy, ano ka ba? Nasa sasakyan ba tayo? Bakit? Nasa sasakyan naman na tayo eh. Di ba ayaw mo nang sa sasakyan? Tapos gaganyanin mo ako. Uy, let's try something new. Patry mo sa Hindi akin. naman ako ganyan eh. Sige na. Ay, ano ba? Park mo doon sa madilim. Madilim na dito. kaya nga dito ko pinark eh, sa ilalim ng mangga. Din, andun lang yung poste ko. Layo. Sige. Ayoko At nga. Ikaw super talaga. duper dark tint ba to? Ha? Ano yung pininturahan ko na ng Pilax to. Wala ka na makita. Itim na yan. Teka lang. Uy, ikaw talaga. Sigurado ka ba? Ang ganda ng tugtog mo sa sasakyan. Baka sabihin mo, nag-take advantage ako dahil nakainom ka. Gusto ko yung may bago akong kanta na gusto. Ano yan? Crazier ni ni Arthur Miguel. Dali Crazier? na. Dali, Sige, gusto ko teka yun. lang, teka lang, Para sige. ganahan ako. Crazier Arthur Miguel. Sandali lang. Ibibigay ko talaga lahat pag yan pinatugtog mo. Sure ka? Gagawin ko talaga yan. Asan na ba yun? Dali. Ang naman, tagal naman eh. Inaantok Inaanap na ko ako si USB eh. Ayan na. Ay, i-forward ko sa chorus. Hindi. Yan. Arthur? Ay, hindi pala. Sino si Arthur? Yung kumanta. Akala ko. Hindi. Ikaw talaga, dindo ako ha. Dindo. Ayusin mo. Alika dito. Dindo. Sheila. Ay, Sheila. Stella pala. Nadulas ka nga. Nadulas din ako. Dindo. Stella. Came along and you change everything. Sa tingin ko po, Uncle Dagol at Tita Tanya, sinagot na ang mga panalangin ko na bigyan ako ng babaeng magiging katuwang sa buhay. Para nang sa ganon, ako'y tumino. At nahanap ko na ito sa katauhan ni Stella. Subalit matapos po makuha ni Stella ang gusto niya sa akin. Lalo na ang aking pagkalalaki. Isang linggo po siyang hindi nagparamdam sa akin. Di ko alam kung bakit. At matapos ang isang linggo, sa wakas, nagkita rin kami at nagkausap. Okay. Mabilis lang Ayokong kasi may meeting pa ako. Ano ba yan? Ngayon nga lang tayo magkita, mag-usap. May meeting magmamadali ako ka eh. pa. Alam mo naman ako, as a Capricorn, priority ko yung trabaho ko. Dalian na natin to. Sandali, may... Ano ba?
flowers for you. Ay, hindi ako Gumastos ka pa. Yung isang anak mo nga, hindi mo napapadala ng gatas. pinadalang ko na. Kung di ko pa sabihin. Ba't kaya ganyan? Kung di ko pa... Teka lang. Ano bang pinanggagalingan mo? Ha? 1 week tayo hindi nakita. Miss na miss kita. Wala ka man lang binigay na rason bakit nanahimik ka. Di ka nagparamdam. Di kita makontak. Ano ba nangyari sa'yo? Yun nga yung point ko eh. Alam mo na nga, 1 linggo, ako hindi nagpaparamdam. Di ka gumawa ng paraan para kitain ako. Ha? Kahit ba ayoko? Sana gumawa ka ng paraan. Sana gumawa ka ng paraan. Alam mo na nga eh. Oh. Okay. O porke hindi na nagpaparamdam yung babae, hindi nyo na pupuntahan. Nahayaan nyo lang. Alam mo yung bahay ko, di ba? Alam mo yung trabaho Dumaan ko. ako sa bahay niyo, wala ka daw doon. Oh. Bakit mo hinahanap sa trabaho? Pumunta din ako sa trabaho mo, nasa field ka daw. Akala mo ba hindi ako nag-effort? Alam Gumawa ako ng paraan para magkita tayo, tapos pag... Ako ba yung masama? Eh ano bang rason mo? Ba't di ka nagparamdam for 1 week? Ayoko na, Dindo. Ano? 1 linggo yon, nag-isip-isip ako. Ayoko na. Hindi ko kaya yung setup na to. Kung ikaw kakayanin mo ba, kung meron akong 5, 6, 7 na anak sa iba't ibang lalaki, di ba hindi? Kaya ayoko na. Ayoko Nag-usap na tayo tungkol dito. Alam Naging ko. honest ako sa'yo. Alam ko. Na may 5 akong anak at may 3 hindi pa sigurado. Kung nabuo yun. Talagang ine-emphasize mo pa, ha? Kasi naging honest ako sa'yo. Lahat naman yung binigay ko sa'yo. Ano pa bang gusto mo? Ayoko na! Period! Tama na mga paliwanag. Stella, matapos Ayoko sa na. lahat, matapos mo ko ang gusto mo sa akin. Wow! Nasarapan ka din naman sa akin, ah. Kaya mo nga ako hinahabol-habol eh, ha? Kasi hindi mo ako Point makalimutan. Kasi gusto kitang makasama. Ayoko Gusto na. ko mag-umpisa ng pamilya, ng sarili. Kasama ka. Hindi ko kaya yung ganitong setup. Paano mo bubuhayin yung magiging anak natin kung ang dami mong pinapakain, ang dami mong pinag-aaral, yung mga nanay na yun pakikisamahan ko isa-isa sa iba't ibang probinsya. Hindi mo naman sila kailangan kausapin Hindi ako ganon. Kaya ayoko na, hindi ko kaya tong setup na to. Sorry, hindi ko kaya. Wala naman ako sinabi na kausapin mo yung mga yan Kaya. Ko kaya. Ano ba problema mo? Ano bang problema natin? Anong problema? Napakalaki ng problema ko. Nakakaharapin kapag pinurso kita. Kaya Dindo, ayoko na. Sorry. Wag mo na akong hawakan. Hindi na ako nadadaan sa ganyan. Ano ba? Ang kulit mo eh. Ano bang ginawa ko? Hindi na ako marupok sa 2024. Nagbago na nga ako para sa iyo Ano pa ko? Magbago ka para sa mga anak mo. Asikasuhin mo sila. Unahin mo sila. Ayusin mo yung buhay mo, Dindo. May 2 months old baby ka. Di ka ba nakinikilabutan sa mga ginawa mo, ha? Ayusin mo na. At itong Sorry, payo ko sa'yo, sorry. huwag ka na magdagdag. Huwag mo nang dagdagan yung mga panganay mo. Ayusin mo na. Sorry, nagkamali ako. 1 month pa pala. Napakapokpok mo. Sige na, please. Please. Ayoko na. Alis na ako. Huwag mo naman gawin sa akin to. Bawa ka naman. Nagbago ako sa iyo Binigay ko naman lahat. Password lahat. Sino ginanya mo? Lahat ng babae ginaganyan mo. Ikaw Nagbago lang. nagbago na ako. Lahat ng babae ginaganyan mo. Nung una. Pero ikaw lang yung ganito. Hindi mo na ako mag-adaan sa ganyan. Lahat kami ginanya mo. Ikaw lang, magbabago na ako para sa'yo. Promise sa'yo. Pero Nagbago sa'yo lang, na ako. sa'yo ko lang binigay yung mga password ko. Eh, ilan ba Promise. cellphone mo? Ilan ba cellphone mo? Tatlo. Oh. Binigay ko sa'yo yung Facebook account ko. Ayoko na. Tama na. Yung Facebook account ko. Ano ba? Ilan ba Facebook mo? Tatlo. honest ako sa'yo. Ayoko. Tama na, Dindo. Tama na. Tama Pati na. Instagram ko binigay ko sa'yo. Ilan ba Instagram mo? 2. Tama na. Tama na. Hindi ko na kaya. Tama na. Huwag mo na dagdagan yung kasinungalingan mo. Hindi na ako naniniwala. Ayusin mo yung buhay mo. Stella. Ayusin mo yung mga anak mo. Stella. Lahat ng panganay mo. Ayusin mo yung buhay mo. Stella. Ayusin mo yung sarili mo. Stella! Stella naman eh! Stella! But just